Ilang Pangasinense ayaw din umano sa korupsyon kahit hindi nakisali sa mga rally. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Hindi rin umano sang-ayon at galit sa korupsyon ng ilang Pangasinense kahit hindi umano nakisali ang mga ito sa mga rally na isinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa sa National Protest Day kahapon. Isang mag-anak ang nadatna ng IFM News Dagupan na nagsasalo-salo sa Tondaligan Beach ang nagsabi na hindi nangangahulugang pagsang-ayon ang katahimikan sa usaping korupsyon. Ayon kay Ronnie Tubong Dagupan City, kahit nasa bahay man o kung saan, kailangan mulat ang publiko sa mga kaganapan sa bansa at hindi nagpapadala sa lantarang korupsyon na unti-unting nasisiwalat sa mga flood control projects. Tama yun, simultaneous yung Pilipinas. Pero yung mga hindi nakisama, hindi ibig sabihin wala silang pagyakin. Kasi kahit sa loob ng tahanan, pinag-uusapan yan para mga bata alam nila kung ano yung namumulat nila ng mga taong dapat kasi kung magbubulag-bulagan tayo, patuloy pa rin yung mga nasa itaas na gagawa ng krimen. Ilan din ang naniniwala na posibleng walang magagawa ang pagpoprotesta dahil naging bahagi na ng sistema o kalakaran ang korupsyon sa anumang ahensya. Yung korupsyon na yan, hindi na mawawala sa ating mga Pilipino. Hindi nakaugalan nila yan. Ngayon, istigan sila, makulong. Kasabay ng anibersaryo ng deklarasyon ng martial law kahapon, tumindig ang libu-libong Pilipino kontra korupsyon at hiling ang pananagot sa batas ng mga tiwaling sangkot dito. Kaugnay nito, buo at hindi patitibag ang kumpiyansa ng mga Pangasinense na sa pamamagitan ng mga mapayapang rally sa lalawigan ay marinig sa wakas ang daing ng mga biktima mula sa anomalya at korupsyon. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.